Good day, trainees. Welcome to our humble institution, Agoo National Vocational High School. I am Frederick L. Villanueva, your trainer in Carpentry NC2. So for today, in your demonstration, kailangan muna nating malaman yung mga specific tools and materials and equipment na kailangan nating gamitin during your demonstration. But before that, what is Carpentry NC2? So Carpentry NC2 has three competencies, which consist of the basic competencies, the common competencies, and the core competencies. So, hindi tayo mag-focus sa basic at sa common. So, sa demonstration ninyo, ang kailangan nyo lang is the unit of competency, which is fabricate, install, and remove wooden formworks. So, are you ready? Okay. So, I have here personal protective equipment na kailangan natin gamitin during your demonstration. First one is the gloves. So what is the use of the gloves? So ginagamit ito para protektahan yung ating mga daliri, yung ating kamay. Okay? Para hindi tayo masugatan. Next one, the reflectorized vest. So, sir, kailangan pa po ba ito? Yes, kailangan nyo pong gamitin na ito so that you are visible in the workplace. Next one, we have your hard hat. So hard hat, so the main or the important part of our body is our head. So nandito yung ating utak. So we need to protect our head by using personal protective equipment, which is hard hat. And the next one is the goggles. What is the use of the goggles? So in cutting lumber or plywood, minsan may mga particles yan na tumatalsik. So, kailangan may protekta rin yung ating mga mata. So, we have to use the goggles. Next, we have the tools needed in fabricating formworks. So, una, we have the pull-push rule. So, what is the use of pull-push rule? So, pull-push rule is used in measuring long distances. So, kailangan alam natin kung paano siya gamitin. Next one, our pencil. So, in case na wala tayong chalk line, kasi ang chalk line kinagamit siya talaga na pangmarka sa mga mahabang bagay, gaya ng plywood. So if you don't have any chalk line, we can use the pencil. Next one, the claw hammer. So alam natin kung paano siya gamitin. Okay? Next one is the tri-square. Okay? So kailangan iskwalado rin yung ating gagawing formworks. And of course, the different sizes of our nails or common wire nails. So I have here in front. Ayan. So different sizes of nails. And for our work na mas maging mabilis sa pagkat ng mga materials and plywood or lumber, so kailangan natin ng equipment, which is our circular saw. So kailangan dito alam natin kung paano siya gamitin. So napaka-delikado siyang gamitin kapag hindi natin siya alam i-operate. Okay? So, meron din tayong lumber, meron tayo dito sa ilalim, at meron din sa side ko, meron din tayong here we have the plywood na gagamitin. So wala namang problema. Ang kailangan nyo lang is your skill in demonstration. These are the procedures needed in fabricating formworks. First, read and interpret plan and drawing. Second, prepare tools and materials needed per job requirements. Third, adopt the schedule for cutting. Fourth, determine the plywood to be cut. Next, locate the sizes of the forms to the plywood at both ends, then using chalk line or your pencil, mark the boundaries to be cut. Next, cut the marked lines in the 2x2 with the plywood, then observe safety while cutting. Take note, if you use circular saw for cutting plywood, ask the permission of your teacher. Next one. After cutting, arrange and classify cut members ready for assembling. Next, perform good housekeeping. In this video, you will see an actual fabrication of formworks
installation of formworks, and removal of wooden formworks. These are the posts that will be needing forms. The size of this is 30 by 30 cm. Gagamit tayo ng phenolic board para maaari pang magamit sa mga poste na kailangang gawan pa ng forma. Gagamit din tayo ng circular saw para mabilis ang pagputol sa plywood at sa kahoy. Kung mapapansin ninyo, hindi sila gumamit ng personal protective equipment, which is mali. Kailangan merong suot na PPE nang sa ganun ay may protection tayo sa anumang bagay na pwedeng makadisgrasya sa atin. Sa inyong demonstration, kailangan kong makita na suot-suot ninyo ang mga kailangang personal protective equipment. After cutting the wood and plywood, eto na yung forma na i-assemble natin. Yung dalawang side ng forma ay may sukat na 30 by 30 cm at yung dalawang pares naman ay may sukat na 40 by 40 cm. Nang sa ganun ay makuha pa rin natin yung size ng ating poste na 30 by 30 cm. Kung papansinin natin, yung mga bakal ay may kalawang na, kaya kailangan tanggalin muna ang mga kalawang bago lagyan ng forma at buhusan. Sa pagtatanggal ng kalawang, kailangan gamitan ng brush para hindi masayang yung mga ilalagay na rust remover. Ito na nga, na-assemble na natin yung form na kailangan natin gamitin. Ang size nito ay 30 by 30 cm at dito naman sa ibaba ay 40 by 40 cm. Yung isang pares naman ay ilalagay natin dito sa taas para nang sa ganon makuha yung 30 by 30 cm na sukat ng ating poste. Sa forma natin, kailangan lagyan ng horizontal braces nang sa ganon ay mas tumibay ang ating forma. Sa puntong ito ay ilalagay na natin ang ating forma. So kailangan natin siyang gamitan ng plumb bob o kaya hulog para makita natin yung eksaktong pwesto ng ating forma. Lalagyan din natin ng kahoy sa gitna para hindi bumuka yung ating forma. So yung mga ilalagay nating kahoy, pwede yung mga excess na kahoy, yung mga nagamit na nating kahoy, pwede siyang gamitin dito. Yung apat na side ng ating forma ay kailangang lagyan ng kahoy sa gitna nang sa ganon ay hindi lumobo yung ating poste. Kailangan nating talian gamit ang alambre or GI wire para maigpit at matibay ang pagkakalagay bago buhusan.
Pagkatapos ipesto ang forma, siguraduhin malalagyan natin ng braces nang sa ganon ay hindi magalaw yung ating forma. Ginagamitan rin natin ito ng hulog o plumbab para makita kung tama yung pagkakalagay bago natin siyang buhusan. Pagkatapos nating buhusan, kailangan nating patuyuin siya ng magdamag o kaya isang araw para masiguradong tumigas yung ating semento na nailagay. Sa pagtanggal o pagbaklas ng forma, kailangan hindi persado para hindi masira yung ating forma. Tandaan palagi na pwede pang magamit ang forma na ating tatanggalin. Gamit ang martilyo, dahang-dahang tanggalin ang mga alambre at kahoy na nakapalibot dito. Baka kasi basa pa yung semento, pwedeng mabiyak yung ating poste kapag hindi natin tinanggal na maayos. Sa puntong ito na natanggal na natin yung mga forma, pansinin natin na malinis yung poste kapag phenolic board ang ginamit. So dito, kahit hindi na natin lagyan ng palitada, makinis na siyang tignan. Ayan, at iyong nasaksiyan kung paano maggawa ng formwork, mag-install ng formwork at magbaklas ng formwork. Ngayon, handa ka na ba? Ikaw naman.